Blessings in the name of the Lord Jesus. Welcome to Paraclet TV, making disciples through the power of the Holy Spirit. Lucas chapter 3, verses 21 to 22. Now, when all the people were baptized, and when Jesus also had been baptized and was praying, the heavens were opened, the Holy Spirit descended on firm. on him in bodily form like a dove, and a voice came from heaven, You are my beloved son, with whom I am well pleased. Magpabautismo ang Panginoon Iso Kristo, siya po ay nananalangin. Nung siya po ay nananalangin, nagkaroon po ng immediate result. Ang pananalangin ay hindi lang susi upang mabuksan ang kalangitan, kundi ito rin ay susi upang maranasan natin ang ministeryo ng banal na spirito. Tunay nga po na makikita natin mula sa aklat ng Roma, verse uh, 9 ng chapter 8, ang sabi dito, You, however, are not in the realm of the flesh, but are in the realm of the spirit. Noong tayo po ay tunay na palataya sa Panginoon Kristo, isa sa naging mag regalo natin nung tayo nga po ay kumilala sa Kristo, nabuhay tayo, na born again, at hindi na po tayo nabubuhay sa pisikal, sa laman, kundi ang sabi po ni, ng aklat na Roma, tayo na nga po ay nasa mundo ng Espiritu, the realm of the Spirit. At sabi ng ating talata, if indeed the Spirit of God lives in you, and if anyone does not have the Spirit of Christ, they do not belong to Christ. Maliwanag po mula sa talatang ito na ang selyo ng Panginoon Kristo o katibayan na nagpapakita na tayo na nga po ay nasa kabilang mundo, ito nga po ay spiritual realm, ay tayo ay tinerhan ng banal na spirito. The Holy Spirit indwelt in us, na buhay po sa atin, na kaya nga sabi po ni San Pablo, sa unang Corinthians chapter 6, 19 to 20, do you not know that you are the temple of the Holy Spirit because the Holy Spirit resides or indwelt in you. Tayo nga po ang ginawang templo ng banal na spirito. Dati-dati ang presensya ng Diyos sa lumang tipan ay tumitira sa templo na gawa ng tao na ipinagawa mismo ni Yahweh sa panahon ng mga Hudyo sa panguna po ni Moses ng iba pang patriarka. Pero ngayon po sa bagong tipan, ang Panginoon so Kristo sa pamamagitan ng banal na spirito ang katibayan na tayo nga ay mga naging mananampalataya mula sa mundo o sa kaharian ng laman, tayo na nga po inilipat sa kaharian ng kalangitan. At tayo na ang buhay na templo ng Panginoong Heso Kristo. Dito po sa Aklat ng Roba ay makikita natin yung mga biyaya na ating tinanggap mga katibayan na ang banal na spirito ay tunay na naninirahan sa ating mga puso o sa ating mga buhay. Siya po ang nagkaloob sa atin ng buhay. Ang sabi dyan, if anyone does not have the spirit of Christ, they do not belong to Christ. And if Christ is in us, mayroon tayong buhay dahil ang buhay ay nagmumula sa Paniso Kristo at tunay na naranasan din natin ang buhay na walang hanggan. At gayon din ay ipinadama, ipinaranas sa atin ng banal na spirito ang kapayapaan dahil ang Panginoon Kristo ang prinsipe ng kapayapaan. Maliban pa rito, sinisigurado nang banal na spirito na nasa sa atin bilang templo na tayo na nga po ay mga anak ng Diyos. At dahil doon, ang sabi nga niya sa aklat na Roma, sa mga sumusunod na talata, at dahil ang banal na spirito ang nagpapatotoo na tayo ay mga anak ng Diyos, natatawag natin na daddy ang ating ama na nasa langit, Abba Father. At doon ay sinabi pa rin na tayo nga ay naging tagapagmana ng kayamanan ng langit at kasama natin ang Paniso Kristo sa taga sa namana natin mula sa kaharian ng langit. At naman po natin no isang ating tinalaka yung open heavens. Tayo we deserve to receive an open heavens kapag tayo na nga po ay nananalangin. Makikita pa rin natin mula po sa sulat ni Juan kung ano po ang trabaho o ang ministeryo ng banal na spirito na bunga ng ating pananalangin. Ang sabi dito, John 14.16, I will ask the Father and He will give you another helper so that He may be with you forever. Ang banal na spirito ay naging katulong po natin. No. Alam po ninyo tayo po mga tao, we are people of needs because we are insufficient. Sa lahat ng bagay kulang po tayo. At tayo po ay mga tao na maraming mga pangangailangan. At alam po ng ating Diyos yan. Yan po ang dahilan kung bakit ang paniso Kristo pinagkalooban tayo na isang buhay na ganap at kasiyasya kasama na nga po dyan na ang ating mga pangailangan, anuman ito, ay kanyang matutulungan tayo sa pamamagitan ng Holy Spirit. Material man ito, maging ito ay psychological, mga damdami na hindi tama, o maging yung mga malalalim na mga uh, pangangailangan natin na hindi natin ma-define, hindi natin ma-specify ang banal na spirito ang siyang tutulong sa atin dahil ang banal na spirito ay the spirit of truth. Ang banal na spirito, ang sabi na banal na kasulatan, ang nakakasaliksik ng puso ng Diyos. Kung papaano ang ating spirito, our spirit is our Uh, true being na nakakaalam ng tunay nating kalagayan, na nakakaalam ng tunay nating motibo, na bagamat hindi natin ito tinapakita sa panlabas alam ng ating espiritu kung sino at ano tayo, gayon din ang banal na espiritu bilang spirit of truth. At dahil doon alam ng banal na spirito kung ano ang kalooban ng Diyos at alam niya rin dahil nasa sa atin siya kung ano po kaya niyang i-define, i-specify yung mga pangangailangan na hindi po natin ma-define. So, siya po ang mananalangin para sa atin. Ano sabi ng banal na ba kasulatan? Sa pamamagitan ng ungol, ng groanings, yung mga hikbi na hindi natin ma-reward, masabi sa salita, o maging ang banal na spirito tumutulong sa atin o pambigyan tayo ng mga salitang panlangit at iba't ibang uri ng salita. Ang tawag po dyan ay regalo niya yung speaking in tongues. Ang sabi po ng John 14.26, All this I've spoken while still with you, but the advocate, the Holy Spirit of the Father will serve in my name. They will teach you all things and will remind you of everything I have said to you. Ito pa po ang ginagawa ng banal na spirito, ang ating advocate. Sa tagtinig na ko po sa Tagalog kung ano po ang ibig sabihin ng advocate, ito po ang sabi niya ay tagapagtanggol. Tagapagtanggol natin ang banal na spirito sa harapan ng panginoon. Tingnan ko pa ibig sabihin na advocate, ito po ay isang persona o isang konsta tao, isa isang tao na nagbibigay sa atin ng mga suggestions, ng mga recommendations at ng mga uh, pagtuturo ay nagprompt, nagsuggest, nag, nag, nag alam natin ang kanyang nirerekomenda ay walang iba kundi umaayon sa kalooban ng Diyos. Dalawang bagay bilang advocate, hindi lang siya tagapagtanggol, kundi tinuturing din po siya na ating guro. At bilang guro, tinuturoan niya tayo. Sabi dito, he will teach us all things. Yung all things po niyan na makikita natin ay mga bagay patungkol sa spiritual na buhay. Dahil hindi po natin alam kung ano po ang lahat ng bagay patungkol sa spiritual na bagay Iyan po ay ituturo sa atin ng banal na spirito. So, ang textbook po ng banal na spirito ay walang iba kundi ang banal na kasulatan o ang Biblia. Napakahalaga po na tayo bilang mananampalataya na ating soul, sola, uh, soul scriptura, naniniwala po tayo na ang tanging basihan ng pananampalatayang kristyano ay walang iba kundi ang Biblia. Kaya nagpapasalamat nga tayo sa bansang Pilipinas, sa ating mga uh, mambabatas na ginawa po nila na ang huling linggo ng January ay National Bible Week. At ito lang ay magiging makabuluhan kung gagawin natin na ang pagbabasa ng banal na kasulatan, hahayaan natin na ang banal na spirito, the advocate, the paraclete, will teach us all things dahil ang ituturo niya sa atin ay walang iba kundi ang sustansya ng Biblia. At kapag ang banal na spirito ang nagturo, hindi po tayo mamamali. Sa panahong ito po na napakaraming mga kultural na mga activities, at mga tradisyon na ginagawa ang tao, sa pamamagitan po ng banal na spirito, makikita natin kung ito ba ay dapat natin ginagawa o hindi natin ginagawa. Halimbawa po, yung translasyon na nakita natin na po ng uh, charge of, kaya Church ay umatent 7 milyon. Yung ginawa po ba niyan ay tama o hindi tama? Dito nga po sa Cebu, kararaos lamang po ng uh, sinolog. Tatlong milyon naman ang sabi na dumalo. Tama po ba ang ginawa ng tatlong milyon? Sa next week, gagawin naman ang dinagyang. So marami po mga activities. Lalo na nga po, malapit na ang Chinese New Year. Marami na namang mga charms. Marami na namang mga amulet. Mga agimat. Mga horoscope. Iyan po ba ay tama o mali? Pag tayo po ay nagbabasa ng banal na kasulatan, ang banal na kasulatan po ay nagsasabi ng mga bagay na tama at mali. At kung tayo nga po ay tunay naman na ng palataya ng Panginoon, hindi tayo maliligaw dahil ang banal na spirito ang siyang magtuturo sa atin ng mga bagay na tamang dapat nating gawin. Huli dito, ang sabi dyan, hindi lamang tayo tuturuan, kundi i niya tayo dahil tayo ay malilimutin. Share, subscribe, subscribe, share, share.